Ilang OFW sa Kalasyaw, Pangasinan tinuruan ng nail care bilang karagdagang pagkakakitaan. Sundan sa report. Tinuruan sa pagmamanicure at pedicure ang ilang overseas Filipino workers sa Kalasyaw, Pangasinan. Libre naman daw ito, maging ang kanilang mga gagamitin. Ang nail care services maaari na nilang gawing dagdag na pagkakakitaan. Si Ate Jocelyn na pagdesisyon ng hindi na muna mangingibang bansa para mamasukan. Itutuon na raw muna niya ang kanyang atensyon sa mga anak at magsa-sideline bilang manikurista. So unlike mag-abroad ka kung di ka rin naman siswertehin, kasamada naman yung employer mo, dito ka na lang, manicure ka na lang, kahit buong Kalasyaw na lang kuskusan mo ng kuko, kikita ka, di ba? Hindi na rin daw bago kay Ate Shirley ang mga produkto at gawaing pampaganda dahil nagbebenta na siya ng mga beauty products sa palengke. At ngayon mas makakapag-ipon pa siya at mabibigyan ng oportunidad na kumita sa tulong ng naturang pagsasanay. Plan ko ipagpatuloy din, halimbawa okay yung yung natutunan ko, sali magbi-business po ako ng ganito. Kasi kung padala ng padala, tapos gastos naman ng gastos yung nandito, walang maiipon. Habang kung nagtumutulong po sila, dalawa po silang maligaya, masaya ang pamilya, may ipon. Oras na makapagtapos sa pagsasanay, maaaring magamit ng mga taga-Kalasyaw ang matatanggap na national certificate sa pagtatrabaho dito sa bansa o pag-a-apply sa abroad. Pag dito kasi, tunuturuan namin sila kung ano yung detailed para po maiwasan natin magkaroon ng mga nail disorder. At the same time, kung papaano talaga step by step. Kasama si Ron Alister Tañedo, ako si Kim Banderlipe, naghahatid ng Balitang Amyanan.